Ayan, today is December 24. Papunta kami ngayon ng church. Magmamas muna kami dahil mamaya magdi-dinner dun kila mama. Ayan, ngayon nagpe-prepare na sila. At sa may Newman nila kami magsisimba kasi dun talaga kami usually nagmamas. Ayan, medyo late na kami actually. Ayan, sana makaabot pa kami. Hi! Steak from Santis. Dito na tayo na sa celebrate. Like 1, 2, 3. Kapag tayo, ikaw tutok. The foods, you show them the food. Christmas Day na! Huh? It's Christmas na! Woo! Merry Christmas! Santa give me my gift. Yes! Come down! You read this. To Pablo. What does it say? What does it say? Merry Christmas and always be a Good boy. always be a good boy from Santa. Okay. Di ba na-ride natin sa dumping store? Yes, di ba nag-ride ka sa socks? Oh. Wow! The same! What is that? Chicken. AJ. Wow. The same! It's a boy gorilla. Wow! It's a bonus gift! Ay, may ganyan. Yeah. Oh, ito dami mo fans. Thank you, Santa! Hi! Yan gabi na. Oh, did you po Lumi? Ayan, vlog daw kami sabi ni Pablo. Kasi hindi mo na-so tayo last. Where? Super last time, we didn't stone on the guy. Hindi tayo mag-vlog sa party. Yeah. Yan, hindi kasi kami nakapag-vlog sa party. So, nung dumaan ni Christmas, saka kahapon, meron kaming gathering with our relatives, saka yung ibang mga helpers na mga tao dati ni Papa.
Pinagpunta sila kahapon. Hindi ako makapag-vlog masyado kasi nga yung sinus ko sobrang lala. Kaya tayo nag-Christmas kila Mamsi and Papsi. Hindi tayo nag-party sa, hindi tayo nag-vlog sa Hasselville party. Kahapon yun. Kasi, ano nangyari kahapon sa party? What happened yesterday sa party? Kanina, pila na nakaput ng batcher. Ikaw naput ng batcher, si Lila. No, yun yung Noche Buena. Yun yung dinner, di ba? Nag-dinner tayo kay La Mamsi and Papsi. Nag-cook ako ng steak. Yes! Today is Sunday, so manunod kami ng Disney on Ice. Sobrang biglaan to. Buti kami, naabutan pa kaming tickets yan. Kasama namin. Buti nga meron pa kaming nabili sa upper box. Dun, kasama yung kapatid ko, tsaka yung partner niya, tsaka yung kakambal, yung twin sister nung partner niya, tsaka yung mga anak nun. Yan, kaya, yan sila Migo, diba? Yeah, sila Migo. Yumi. And Evo. Kaya, may mga kids kami kasama. Yan. Sila kasi nauna na, dahil malayo pa sila manggagaling yan. Kami ngayon paalis pa lang. Si late kami nagising. Kasi napuyat-puyat kami kagabi. Actually, kagabi kasi, naglipat na kami ng konting gamit dun sa yung naayos namin na room. So, marami pa kaming ililipat, ibabalik dun. Pero dun na kami natulog yan. First night namin dun kagabi. Can you show my rashes? What rashes? Do you have rashes again? Yan, pwede siya may rashes ngayon kasi malamig yung panahon. Mano siya sa akin. Ayan. So, nagbaon lang muna kami ngayon ng snacks. Show mo yung snacks. Yung fudgy bar. Mga ganyan-ganyan muna. Kasi doon na kami magpe-breakfast. Hindi ko mag-gets yun. Paano yun? Who's that? Me. Is that you? Yes, yes. Oh, no, no, no. Is that you?
Faster! Yeah! Happy New Year! Look at the fireworks! Subscribe na kayo, and kung nakasubscribe na kayo, please don't forget to click the notification bell down below. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Good night. Bye! Bye! I know it's alright, we're one of a kind, we'll leave you behind. And all through the night